Every bridge has a purpose. Some are built to connect, others to protect. Here in Alcala stands one such bridge. Tulay na may layuning higit pa sa paglalakbay. This is the Hector Mendoza Bridge. Matatagpuan ito sa kahabaan ng bayan ng Alcala. Isang istrukturang maaaring simple sa paningin, pero mahalaga sa puso ng komunidad. Isa itong mahalagang daan na nag-uugnay sa mga barangay ng Lawak, San Juan, San Vicente, Pindangan East, Sentro, West, Kisikis at Anulid. More than just a bridge, it plays a key role in safeguarding lives and livelihood. This bridge is a part of Agno River Flood Control and Drainage Cluster 2 Project, Phase 2, a collaborative effort between the Philippine government and the government of Japan. Layunin nitong bawasan ang panganib ng pagbaha sa mga bayan na palaging naapektuhan ng pag-apaw ng ilog Agno, kabilang na ang Alcala. Sa mga lugar na madalas bahain, ang tulay ay hindi lang daan, ito'y depensa. Sa tuwing may bagyo o pag-ulan, ang Hector Mendoza Bridge ay bahagi ng sistemang gumagabay at lumalaban sa pinsalang dala ng tubig. Pero hindi lang sa tubig may laban ang tulay na ito. Araw-araw, ito rin ang daan ng mga taong may dalang pangarap, mula sa mga simpleng lakad ng araw-araw hanggang sa mga layunin na bumabagtas sa mga hangganan ng posibilidad. So guys, dito tayo ngayon sa Hector Mendoza Bridge. So ito nga pala ay natapos noong 2004 and ito ay may habang 1.4 kilometers and may lapad na 9.5 meters. Named after Hector Mendoza, son of former Alcala Mayor Cesar Mendoza, who served the town for many years. Sa kasagsagan ng isang pagbaha, nagpakita siya ng tapang at malasakit. This bridge now stands as a tribute to that courage, a lasting reminder of service in the face of hardship. At hanggang ngayon, patuloy itong naglilingkod, tumutulay para sa libu-libong buhay araw-araw. From the grand to the humble, every bridge in Pangasinan tells a story of purpose, protection, and persistence. At ang Hector Mendoza Bridge ay ang tulay na hindi laging napapansin. Pero kapag panahon ng sakuna, sila ang unang humaharap at huling bumibigay. At dito sa Alcala, ang Hector Mendoza Bridge ay paalala na ang tunay na bayani madalas ay hindi sumisigaw, kundi sila ay tahimik na tumutulay para sa kapakanan ng mas nakakarami. From a bridge that protects in Alcala, we now cross to another that sustains everyday journeys, the beating heart of Bugalyon.